Hello mga Yinians! This is CBTV. Please subscribe sa my YouTube channel. Video na upload ko. So mga Yinians, papunta tayo dun sa sa may natin, dito na naman sa may Pilapil. Patawid tayo sa may Pilapil mga Yinians. Meron tayong delivery mga Yinians. Meron tayong i-deliver. Medyo malayo ito mga Yinians kasi ito yung natin dati, dito sa may Pilapil. Ito yung na-deliver natin dito. Ano daw? Medyo malayo to, kaya tsaga-tsaga lang yan itong buhay delivery. Dito sa buhay delivery mga yan, maganda, enjoy naman kasi marami kang tao makikilala, mga iba't ibang tao. Pero yun nga man yan, mahirap dito pag umulan, mahirap, kaya hindi ka makapag-deliver ng mais pag maulan. Ngayon magandang panahon ngayon mga Yans, kaya kaya mag-deliver tayo mga Yans. Dito mga Yans, dito sa may yan mga Yans, yung bahay na doon tayo pupunta. Medyo may kalayuan kaya tsaga-tsaga lang. Ito mga Yans, Pispan to Pispan dito mga Yans, sa Barangay Amangkuro, Binmali, Pangasinan mga Yans. Tsaga-tsaga lang mga Yans. Pero pag maulan mga Yans, mahirap dito mag-alala ka dito pag maulan. Mahirapan talaga. May bahay doon tayo pupunta. Yes, apawin na tayo. Dito yung deliver natin dito pala. Si ma'am. Si ma'am, andyan si ma'am, oh. Okay. Pwede mga Yans. Ito yung natin, ito yung deliver, medyo may kalayuan lang pero mga tsaga-tsaga lang, yun yung buhay delivery. Tsaga-tsaga lang mga Yans. Pwede mga Yans kasi last deliver natin yun. Meron mo tayong deliver na isa pala doon sa may bungad. Kaya okay mga Yans, medyo hapon na. Paano na yung araw, pa sunset na. Ayan, pa sunset na yung araw. Kaya ano yung tricycle tayo mga Yans doon. Ay may mga pispan to mga Yans, mga pispan. Pispan to. Ay may aso pala doon, oh. Call na yung aso. Maraming kambing dyan. And ito yung mga Yans, yung hapon na dito. Maganda pa lang kasi wala, hindi umulan. Hindi bumuhos yung malakas na ulan. Saan ba tayo? Doon pala ang daan natin, oh, sa pinakadulo. Medyo may kalayuan nga. Ayun, tasigil natin doon. Okay, tsaga-tsaga lang. Okay mga Yans, this is mga Yans sa Barangay Amangkuro, Binmali, Pangasinan. Ito mga Yans. Okay mga Yans, salamat sa panood mga Yans dito sa biyahe ko, sa delivery ko. Keep safe mga Yans. God bless you everyone. More power. At sana sa mabuti kayong kalagayan. God bless and bye bye.